Training camp na doon, makisali yata ako. Parang bumalik ako. Aray, putang ina. Tara, silag tayo dito. O, halika dito. Subukan yung trash talk mo. Singles na dito. Nalilito na ako. Tara, sigal.
Aryan, mainom din ulit. Ano na ka? Tuwan. Itubig ka? Asan ba? Kanino to? Kanino to? Hindi na kaya pa? Yes kami ngayon. Sayang court? Pig kita.